Iyo, nakulong. Man baka ano man sa niya? Sa mga ano Abang tirog mo. Baka man yan. Iyo ba ako ma? Ito pala ano mo na tala ako. Ay, ano? Nakatip ka daw. Mari pang maghanap kita iyo yung programa. Sa pababa. Ay, iyo. Halip mo, ito naman pala nakakata ako. Kapag iyo madi, ayun ka. Hindi ko uni. Hindi na naman kaya ang tuba. Itong turol-tulan sa nakita mali. Ay, iya talaga, turol-tulan. Kita kita. One. Balik. Tama na. Ano naman? Mga nagpa. Sorry. Makawayaman ko yun. Sorry na. Ano naman yun? Wala man sinusulat ko ba? Pero may nagkagat mali pa. Nabuol ko. Hindi makulungan talaga mali. Wow! May pampas! May pampas! Basta ako ka man daw mali. Ay, mali may nyug na di ulitin po. Luway-luway man ka. Luway-luway. Ano na kayo? Araw na dyan. Ayun na. Araw ko na naman ba diya, ang inaisip mo ba? Hindi ako, pag tigbanga ko, hindi ikaw humagan. Ay, ano gigibon mo dyan, Madi? Oo, siya pa may saro. Ay, Madi! Wala na. Ito ka Madi, may nagtuturo. Madi, mabukayo ko ni Madi. Ika, mabukusalan ako. Inyo. Bako, iyan. Pagpatanong ka talaga, Madi. Ay, Madi, ako. Dito mong kulogin ng lana. Ay, ako. Hindi, oy. Ay, ano, argon man si Madi. O, di ba, ibong ko ng grasa. O, sige, tapos, Madi, pag nagibo ko ng lana, ay lana, papabakal ko. Papakilakang manok. Di, pag may manok na, kasi masurog yan. O, bakal akong at ang kanding. Taba, ano, arangan man, durugong ko yan, Madi. Kala ko pa, duduray daw ito mo naman, ito sabot. Ay, bako, kasi amiga taman to, Madi. Ay, si aning pala. Si aning to. Madi, ano, mapagana para video. Ay, atras. Okay, madali na kita sa painan. Madali ka sa painan. Sige, maumos lang. Madali yun. Madi, ano yan? Bakayo ni Madi. Congratulations. Ito ba sa mga award? Madi, ko ng gana. Okay na yan. Ito, bali ako. Ay, damo ko, Madi. Okay na kita kay Madi. Madi, layak na ni Madi ka. Layak Madi, oh. Wow, gano'n ba ito si Manotin? Tama din. Balik ko kayo. Ay, ulaan mo. Ano? Matapatan na ko. May pating! Madyan naman yan. Uy, mag-ingat. Bata! Mabata ang mali! Tira, kamu dyan, tira! May pagkabaga! Mga nakita mo, o dyan na yung gagabang sa pinatan mo. Mabataon ba rin? Hindi mo ba ito mo? Okay? Ang pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Basta Bicol, Uragon.